Otorisado ng manghuli po at magpatupad ng mga ordinansa ng lungsod ng mga barangay officials at tanod sa San Fernando City, La Union. Ito po ay sa bisa po ng City Ordinance number 2024-38 na maaari nang mag-issue ng citation tickets ang mga opisyal po sa mga mahuhuling lumalabag sa mga ordinansa. Sasailalim pa sa kaukulang training ang mga ito bilang paghahanda at layunin nitong matutukan ng mga pagsunod ng mga residente sa mga city ordinance mula sa mga pinakamaliliit na sektor sa mga barangay. Nakapaloob din sa ordinansa ang 25% incentives ng mga enforcers mula po sa mga multa at 25% sa barangay at 50% sa pamahalaang panglunsod. Kaugnay nito, nagbabala din ang sangguniang panlunsod na haharap sa karampatang parusa ang mga enforcers na mapapatunayang mang-aabuso sa kanilang katungkulan. IFM News. IFM News. IFM News.